Hi guys! Hello! So ngayon mag-unbox tayo ng gift na binigay sa akin ni Mike ng Christmas. So ito yung Dyson Corrale na hair straightener. So ito, tingnan natin. Hindi ko pa siya nabubuksan. Ayan siya. So ito na yung hair straightener natin. Last December pa to pero hindi ko pa nabuksan kasi nga medyo busy, pumapasok. Kaya ayan, ngayon natin siya buksan. Napakatibay ng pagkakatape sa kanya. Ayan. Tadaan! Dyson. Ito na, buksan na natin siya. Ayan. Magaang naman. Kakulay din siya nung hair dryer ko. So, ayan. Ano yung mga nandito? Oh, meron siyang parang stand. Ayan, meron din siyang cord. Patutuyuin ko muna yung aking hair using yung ating Dyson Supersonic na hair dryer. Ayan. Dati nakita nyo naman, di ba, yung buhok ko talagang makapal. Ayan, makapal, di ba talaga siya? So, panipisin natin yan using to saka yung ating hair straightener. Itong hair dryer na to, sobrang napakabilis niyang magpatuyo. Di ba, na-compare ko na siya before. So, patutuyuin ko lang yung buhok ko, tapos mamaya, i-try na natin yung ating Dyson na hair straightener. Dati, pag nagpapariband ako, inaabot ako ng sobrang tagal. Siguro mga 5 to 6 hours. Yun yung pinaka madali Pero dati talaga as in pwedeng umabot ng 8 hours. Pero ngayon, subukan natin to. Tingnan natin kung effective din. Okay? Nangangain ng tao yung ating hair straightener ng Dyson. So, inaral ko muna siya saglit at doon nalaman ko na kailangang i-fully charge muna siya. So, ayan, i-charge muna siya natin ng bongga. So, pwede natin gamitin tong pinaka cord niya. So, ito yon. Or, pwede natin i-dock siya rito. Ayan. Hindi ko pa nakakabit pero parang pagpapatungin mo lang siya. Ito, di ba? Tama ba? Bakit ganun? Ayan. Tapos, ayan. Ipapatong nyo lang siya rito nang nakaganyan. Ayan yung first way ng pag-charge nitong ating Dyson hair straightener. Tapos yung second way naman, ayan, ilalagay mo lang ito dito. Tapos, ito, lipat mo dito. At, ito ay patatayuin mo dito. Ayun, pag narinig mo na yung tunog, yun na. Mag-charge na siya. So, mag-start na tayo. I-push lang natin tong button na to. Up. Tapos, ayan, bubukas na siya. And, itong power button. Pwede mong i-adjust yung settings. Yung plus sign para mas hot. 330, 365, 410.
iangat pa natin ng konti. Ayan. Tapos, ayan, simulan na tayo. Mainit siya kaagad. Well, yung hair ko eh. Hindi naman talaga ako madalas nagplansya ng hair. Pero dahil sabi nila maganda raw to, so ayan nga. Subukan lang natin. Maramihan yung kinukuha ko kasi ang kapal-kapal ng buhok ko eh. Ang hirap niyang hati-hatiin ba. Pero makikita niyo naman may pagbabago, di ba? Guys, ito na yung result ng paggamit natin ng ating Dyson Corrale hair straightener. So, kita naman natin na mas umimpis siya, saka mas magaang siya sa pakiramdam. Kasi, di ba, yung buhok ko, napakabuhagag talaga. Tapos, sobrang kulot. So, ito, nung ginamit ko siya, ayan, mas umimpis. Tapos, hindi naman siya yung katulad ng ibang plancha na ang sakit sa anit. Ito, swabe. Hindi ka mapapaso. Tapos, ayan nga, maganda naman yung resulta. Satisfied ako dun sa outcome nung paggamit ko nito. Yan ang aking review sa ating Dyson Corrale Hair Straightener. So, thank you!